What's up guys? Sa pang-play to earn games na naman tayo. Pa-shoutout boss from Palermo, Sicily. Shoutout po. Washout kay Putin. Itigil mo na yan. Ipit na kami. Kumusta Tito Loki ang bango mo? At sa video na to guys, titignan naman natin tong isang upcoming play to earn games na nandito nga sa Solana blockchain. Itong ang Guild Saga. So itong Guild Saga guys, nakuha ko po ito doon naman sa isang project na gusto ko rin, na inaabangan ko rin. At nung tinignan ko po yung Twitter nila guys, ang ganda ng mga development nila. At dito po nakalagay guys, followed by Aurori. Itong Aurori guys, isa po ito sa pinakamalaking project na alam ko na andito na sa Solana Network, na isa din po ito sa inaabangan ko, kaso hindi ako nakapasok dito sa project na to. So sayang no, sobrang mahal na po ng mga NFTs dito ngayon guys. At yan nga, napakalaki ng following nitong Aurori. At meron nga po itong koneksyon dito naman sa Guild Saga dahil po sa CEO niya. At isa nga po itong fantasy RPG itong Guild Saga na to. At gusto ko po yung artwork nito at yung mga nakikita ko about naman dito sa game, kaya gusto ko rin pong i-share sa inyo. At kanina nga guys, nung tumingin ako ng update nito, ay minting na pala ng NFT nila guys this Feb 25. So bukas na po yan no. At nakalagay dito yung iba-ibang oras sa UTC, so kayo na po bahala mag-convert. Pero sa atin po guys, madaling araw po yan, around 2 PM, kasi dito po ako nakalagay sa phase 3 kasi hindi po ako nakakuha ng whitelist ng 1 and 2. So dito po sa phase 3 at hindi nga po guaranteed na makakapag-mint tayo kasi baka maubusan tayo sa phase 1 and phase 2 pa lang, at dito nga baka mag-agawan na. Ang kasunod naman yan guys, may chance pa rin kayo dito naman sa public mint kung hindi pa nauubos, kasi po 10,000 lang po yung mga NFTs dito naman sa Guild Saga. At ang presyo naman yan guys ay 1.5 Solana. Ang 1.5 Solana naman ay nasa around 6,300 sa peso. So binabala ko makakuha dito sa phase 3 at pagka hindi masyadong congested at pinalad tayo na makakuha. At dito nga po yan mangyayari sa Magic Eden naman, isa po itong launchpad dito sa Solana Network. So ito po yung sisilipin natin, ano bang gameplay nito, ano bang mga earning potential dito. At syempre, titignan din natin yung legitimacy ng project, yung mga tao behind sa project na to, para naman ay makatulong po sa inyo sa mga tumitingin sa project na to or nagbabalak na pumasok dito naman sa Guild Saga. Pero bago tayo mag-umpisa, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi naman kayong updated sa usapang Play to Earn. Guild Saga, yan po yung titignan natin ngayon guys. An NFT-based fantasy RPG built on Solana blockchain. So sabi ko nga kanina guys, isa po ito sa mga game na inabangan ko dito naman sa Solana. Kasi po gusto ko yung concept ng game, gusto ko po yung ginagawa nilang mga update, gusto ko po yung nakikita sa development ng game. So bago po natin puntahan tong white paper nila, i-appreciate lang po natin itong kung ano nakalagay dito naman sa website nila. So claim your guild hero, ito po yung mga NFTs nila dito guys. At generative art nga po ito, ibig sabihin ay walang isang NFT na kapareha. At yan nga po, 10,000 NFT po yan na ibebenta or imimint naman natin sa Feb 25. Bukas na nga po dyan naman sa Magic Eden Launchpad. At meron po yung around 700 traits na pwede nating makuha sa pag-mint ng mga NFT na to. So pagka bumili ka dito guys, ay kompleto na po sa pagkakaalam ko no. Meron ka ng full set of inventory. Iba-iba nga po yung makukuha mo dito, pero hindi siguro lahat ng items ay makukuha mo kaagad no. Pero nakalagay naman dito example daw, ito mga jewelry mo, mga belt, mga gloves mo dito ay makukuha mo na dyan. So isa po yan sa advantage pag nakakuha tayo nitong mga unang NFTs nila. At iba pang advantage yan guys, pwede tayo makakuha ng mga legendary NFT nila, diba? At ito nga early game advantage yan, exclusive content, siguro early game access din. At itong mga NFTs na to guys ay pwede nating i-stake after ng minting para makakuha tayo na GGLD, na ito nga po yung pinaka-token nila guys. So pag nag-hold tayo nitong mga hero, ito nga mga NFTs nila, this early stage ng game, sa atin po magagaling yung mga unang bunga ng token nila. And hindi lang po token yung pwede natin makuha sa staking guys, makakuha din daw po tayo ng mga NFTs. At isa pang advantage dito naman sa mga Genesis NFTs nila, in-game earning boost din naman. So pagkalabas ng game, syempre tayo yung naunang nag-invest, di ba? Meron tayong mga benefits na mas malakas yung earning natin kaysa sa dun sa mga latecomers. So dito naman tayo sa baba guys, combat. Ano ba yung combat ng Guild Saga? Nakikita natin dito sa left natin, sa Twitter naman nila. Ayan, may mga sneak peek dito kung paano. Dito naman sa website nakalagay po yung combat feature nila na turn-based daw nga po ito, tactic style combat. Heavily inspired sa classic Final Fantasy tactic. At ako po ay familiar dyan sa Final Fantasy, di ba? Yung may tatlo tayong hero tapos magbabakbakan tayo in turn-based manner. So ganun din po dito guys. Ito naman yung gameplay na yan, may mga skill tayo, tapos sa turn-based nga ilalapag mo yung mga characters mo, ipoposition mo. So parang Wonder Hero din yung dating no ng bakbakan niya. Kaya nga lang more inspired dito sa Final Fantasy. So isa pa sa maganda dito sa gameplay niya, open world po ito. At yun nga, pwede tayong maglakad-lakad dito, pwede tayong mag-explore sa mundo nitong Guild Saga.
Saga. At marami nga dito mga NFTs, pero hindi po lahat dito NFTs guys ha. Meron din ditong mga in-game items at mga off-chain nga po yung iba. Pero marami daw pong mga tokenized items dito sa game na pwede natin makuha pag nag-explore tayo dito sa open world nila. At siguro pag pumapatay tayo ng mga mobs, di ba? Ganon. At ang play to earn mechanics naman nila guys, makakuha naman daw tayo ng mga token at ito nga mga NFTs dito sa game pagka sumasabak tayo dito sa mga PvE arena at PvP rank ladder nga. So tournament based din dito sa PvP at syempre PvP arena yung pinaka-adventure natin. Siguro may mga daily quest din. At isa sa nagustuhan ko dito sa Guild Saga guys, yung pagiging story heavy nitong game at yun nga yung pinagtutuunan din nila ng pansin, di ba? So sabi din nila dito ay talagang sinulat yung mga story dito, tapos mayroon nga mga branching dialogue din, meaningful decision making, kaya nga turn based siya. So pwede tayong mag role play, di ba, dito sa loob ng game at story rich nga po yung game. May mga lore po ito, may mga backstory ito na talagang pinagtuunan daw nila ng pansin para mabuo naman itong mundo ng Guild Saga. At dito naman tayo sa baba, yan naman yung mga pwede natin makuha guys, dyan naman sa pag-mint. So iba-ibang rarity din yung pwede natin makuha based dito sa mga image nila. Yan no, may nakalagay pag purple, alam natin di ba, mataas yung rarity niyan. Siguro itong mga ganito, legendary to. Yung iba naman parang mukhang common. So yan yung pwede natin makuha dito. Generative nga po ito, so random yung pwede natin makuha. Pwede tayo makuha na malakas, pwede mahina, pwede nga set yung makuha natin. So depende na lang po sa may mint natin. Pero yan po yung mga NFTs natin dito at pwede tayong magsuot ng iba-ibang klaseng mga NFTs, iba-ibang klaseng mga equipments. Ayan, nakikita natin dito sa sneak peek nila, diba? So parang Diablo naman yung style ng interface niya, ng inventory niya. At excited ako guys, RPG na RPG talagang dating at totoong gameplay, no? Pati yung mga skill dito sa baba, nakikita natin may mga iba-ibang skill yan, yung mga characters na yan. Tapos puntahan na po natin tong roadmap nila guys. So nasa minting stage na po tayo ng mga heroes of the guild nila. Ito po yung pinakaunang mga NFTs nila guys, mga heroes. Tapos pagkatapos ng minting ay gagawin na po nila yung mga online hero, mga item and mga skill database na kung nakikita naman natin dito sa mga sample nila ay ginagawa naman na talaga nila yung development mismo ng game. Napakadami na po nilang example, mamaya ay tignan na po natin yung mga example na yan. Kasunod naman yan yung story nga, yung lore nga guys, yung wiki. So story rich din po yung likod ng game na to. After po nyan guys, pwede na po nating i-stake itong mga heroes natin para makuha tayo ng GGLD, yung pinaka-token nila, bago pa man magkaroon ng IDO or bago pa magkaroon ng pre-sale yung token nila. So yung mga early adapter guys na makakabili nitong mga NFTs nila ay magkakaroon ng advantage na una makakuha nitong mga token nila kasi meron pong staking at pwede tayong mag-earn ng token nila passively. Pero parang game pa rin yung staking nila guys kasi ipapadala natin yung mga heroes natin at yun nga, yun yung staking stage para sa isang quest at pagbalik niyan ay pwede silang magdala ng mga tokens at hindi lang po tokens yung pwede nilang iuwi galing dyan sa mga staking quest na yan, pati po mga NFTs yan nakalagay po dito. Tapos next naman yan guys, pag nagkaroon na ng pre-sale ng token nila, Q2 naman daw ng 2022 ay magkakaroon na po ng demo, itong Guild Saga demo nga. So Q2 na po ito ng 2022 at medyo malapit na nga po no. So dyan sa release na yan, pwede na daw po tayo dito magkaroon ng mga side quest, di ba, mga optional quest at meron na ngang open world dyan pa lang sa demo release na yan na merong storyline at iba pang mga activities like fishing, mining, crafting at iba pa. Pwede na tayo makakuha ng mga loot, di ba? So siguro yung mga una dito guys, yung makakabili naman ng mga Genesis NFTs nila. So talagang malaki yung part na makakuha ka ng unang mga NFTs na to, no? Kasi magkakaroon ka ng early advantage. Hindi lang po sa game mismo, pati po siguro sa earning kasi pwede ka nang kumuha ng mga loots at pwede mo na ngang malaro itong game. So pagka bumaba pa tayo dito guys, fully customizable character, yan. Yun din yung gusto ko dito kasi may mga items parang Diablo talagang dating, parang Final Fantasy ang dating. Pwede ka magsuot ng armor na gusto mo, pwede ka magkaroon ng skill na gusto mo dyan naman sa mga character mo. At ang pinaka-excited po ako dito guys, ito namang guilds, no? Itatry po natin makagawa ng guild dito pero kung hindi, okay lang din naman, pwede tayong mag-join sa ibang guild kasi nga po hindi rin po siguro magiging ganun kamura, no? Yung entry naman ito after naman nitong NFT sale na to. So sana makabili tayo ng mga NFTs guys para makapasok tayo dito. May guild system po ito at pwede mga tayo magsama-sama para mag-battle dyan sa mga PvP na yan at pwede rin po natin salakayin yung mga opponent. Siguro may mga village sila, pwede rin po natin salakayin yung mga yan. Yung mga rival guilds naman natin. At ito medyo hawig dito sa nilalaro ko, parang Albion Online yung ano dito guys. Diverse build potential. Iba-ibang build nga ang pwede mong gawin dito. Iba-ibang skill ang pwede mong i-match sa iba-iba mo namang weapons. Yun yung nga yung kagandahan dito guys. May freedom ka sa build mo. Hindi ibig sabihin na pagka bumili ka ng NFT na to, stick ka lang sa isang build. Dito po pwede kang bumuo ng sarili mong build, ng mga skills mo. Kung ano po magiging effective sa playstyle mo naman. Doon pa lang sa mga sample nila guys, dito pa lang sa mga sample nila napapakita nga natin medyo kompleto na po. Andito na po lahat dito
mismo sa mga sample nila. Ayan, paano ang magiging gameplay, paano yung magiging labanan dito, may mga skills tayo dito. Nakalagay dito pati yung mga class ayan kung ano po yung mga skill nila. Kayo na po mismo ang tumingin. Ako po, tinignan ko na po yan, talagang solve na ako na magiging maganda tong game kasi very detailed po guys kung ano yung magiging skill, kung ano yung magiging gameplay, hindi ka manghuhula na ano kayo magiging itsura nito paglabas ng game, di ba? Dito nakalagay mismo, yan mismo yung magiging itsura ng game, yan mismo open world talaga, pwede kang maglakad kung saan, di ba? Pwede kang magpagbakbakan sa ibang mga players, sa mga mobs. Ito parang may camp sila nga sinalakay dito. At ito naman yung mga iba-ibang mga class. So doon natin titignan yan. Ang mahalaga po ay itong minting nila bukas para makapag-decide tayo kung papasok man tayo o hindi. Kasi nga po, very limited lang po yung minting. Ito naman, Pyromancer, yan kompleto lahat ng information guys, andito na. Tapos may land system din po ito meron silang mga tinatawag dito na keeps. Pwede nating i-acquire yan, pwede tayong bumuo ng keep, pwede nating i-upgrade yan at meron niya mga gastos guys yan mga kitchen, may treasury, hall of justice. So kung malaki kayong guild at meron nga kayong funding, pwede kayong bumuo ng guild, pwede kayong bumuo ng keep at pwede niyong punuin yung keep nyo, di ba, ng kung ano-ano mga upgrades. So maganda to, parang bahay ang dating or parang guild hall ang dating. So ito naman yung preview ng demo nila guys. Ayan pati yung preview kompleto na dito. Talaga may plano sila, pati yung mga village nakalagay dito guys. So main road, yan yung makikita natin sa game, di ba? Mga concept pa lang ito ngayon, pero at least nakita natin kompleto yung plano nila, kompleto yung gagawin nila dito sa game. Pati yung watchtower, hindi lang basta kwento lang, di ba? Hindi lang puro words. Nakalagay mismo kung ano po yung magiging feature na game, nakalagay mismo kung ano yung dapat nating abangan sa game. So binasa po natin yung ilang information dyan naman sa white paper nyo. Hindi ko na po papatagalin kasi nga sobrang haba, sobrang detalyado ng game na to guys. At no doubt po ako na magiging maganda yung game. Puntahan naman natin, ito naman team nila. So sino ba tong nasa likod nitong Guild Saga? So ito pinaka co-founder nila na si Volt M. Ayan, pag tinignan po natin yung Twitter nila, hindi po sila lahat docs guys pero okay lang po yan sa akin. At itong composer nila, ito lang po yung nakita kong docs. Yung ibang mga artist nila hindi po docs, pero nung tinignan ko naman yung mga link nila guys, yung mga connection nila, siya mismo fina-follow nitong Aurora Project. So malaking bagay po yan malaking connection niya dito naman sa Aurora Project. At yan nga guys, October 2014 pa po siya at hindi mo naman masasabing mali itong Aurora para mag-follow ng isang individual, di ba? 184,000 followers dito sa Twitter. At yun nga guys, pati yung mga post nila ay talagang maraming retweets, maraming likes. Ibig sabihin na hindi lang po yan bot yung mga followers na yan. Talagang malaki yung followers nitong Aurora kasi nga maraming engagement din nangyayari dito naman sa mga post nila. Yung ibang post nila guys, umaabot pa ng libong mga likes and retweets. So legit talaga itong project na to at maganda talaga yung gameplay nitong Aurora. At para sa isang individual na i-follow naman na malaking project, di ba? Hindi basta-basta yan guys. At itong mga artist nila guys ay may mga following din to, kagaya ni Pixel Accountant na ito nga ay magiging main na pixel artist nila. Ayan, may mga following din, legit po yung account nito. At dito pa lang sa mga sample nila sa Twitter, di ba? Solve ka na talagang totoo tong game na to, na talagang may gameplay tayong aabangan pag na-release na yung game. So yun muna yung information natin guys. Pagdating naman sa earning ay hindi po ako maglalabas ng earning hanggat hindi pa po natin malaro, di ba? Kasi dapat actual talaga natin makita, actual natin malaro at matry at ma-experience talaga. So i-update ko po kayo guys pag nakakuha ko dito ng mga NFT. At yun nga, this Q2 ng 2022 pag nalaro natin yung early stage ay gagawa naman ako ng update video about naman dito sa Guild Saga. So I think nga dyan lang po muna yung video natin guys. Sana po ay nag-enjoy kayo sa video na to. Sana po ay nagkaroon kayo ng mga information na kailangan nyo kung kayo po ay tumitingin na pumasok dito sa game. At bukas na nga po yung minting nito. Pero ang lagi ko pong paalala guys, sa lahat naman na video ko, mga investment nyo po yan, kayo po mismo ang mag-research. Ito mga information na binibigay ko ay galing lang po dito sa nire-review ko lang din. Mga personal opinion ko lang po ito. Kaya sa lahat ng investment ninyo guys, maging responsible po kayo sa mga investment ninyo. So wag nyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi naman kayong updated sa usapang Play to Earn. Paka-like na rin po at share itong video. Yan lang po muna sa ngayon. See ya guys!